Oh my God, ang sarap sa feeling. Pawis. Diba? Ayan o. Ikaw. Saan pawis mo? Ayan. Ganun ako sasagot. Grabe yung pawis. Di ba may pang popcorn no? If you like to. Ganun ka. Ay, gusto ko ito. Hi guys! I'm here again and again. Dito sa Jamich. Of course, this is my stress reliever. This place is my, stress reliever. Gets nyo guys? Gets nyo? And hi! Ayan, gano'n natin. Hi ate. Hello. So, tinutulungan namin siyang mag-alis ng mga basura na ubod ng dami. Isang katerbang basura. So, ayan. O, diba? May pawis ako. Ang saya-saya. Buti na lang. Break time namin. It's wow, sexy. See? It's coffee time. Para hindi ako siyempre magsusimi nga di ba? O, yung sexy niya, promise. O, diba? Ganun. Makapagubad na rin siya. Hindi kita tiyan dyan. Ha? Hindi kita dundun. Yes, Oh, ang ganda ni madam. Bawal lang siya mag-smile. Bawal siya mag-smile, guys. Mag-face mo sa... So, papakita ko sa inyo na umuulan. So, ano naman ngayon kung umuulan? O, diba? It's raining here. Pero sarap na ligo sa ulan. Ayan, umuulan siya. Ganda, no? Dito yan sa San Vicente, Cabiao. Purok Uno. Sa mga mahilig sa nature, ma-appreciate nyo talaga. Ayan. Ako kasi, I really love nature. Yan, lagi kong sinasabi. So, ayan. Diba? Ang ganda na. Ay, ang ganda ate. Ang ganda na dito. Konting push pa. Hi, kuya! Say hi to my vlog. Tatago na nga. Ayan yung office niya. Ang cute. This is what they have here. Ang ganda. Super, super ganda. Ganyan lang ang life nila dito. Ayan, pumapasyal ako twice a week. Minsan dito ako natutulog, ayun, dun sa taas. Or dito sa kubo. So, ayan. Diba? Ang dami nilang mga papaya and everything. May minutes lang. Sa mga gustong magstay dito, 2.5 no, diba? 2.5 day tour. Day tour overnight. How much yung overnight?
3.5. Kahit ilan na kayo. Kahit mga 100. 100 talaga. Yan. Yan yung mga tanim niyang mga plants. Budget friendly tayo dito. Pwede kayo mangingin ng papaya. Yan, may mga tanim dyan. Pwede nyo hingin yan. Pwede nyo rin dalhin yung puno kung get nyo. Kayo naman problema kung paano nyo bit-bitin at hukayin. Ganun lang naman yun. Diba? Bali, yun. Kaulinis daw. Naglinis Diba, ang linis? Diba, madam? What can you say? Sabi mo, happy. Talaga dito, ano? Hindi siya makasma. So happy. Ayan lang ang life namin dito. Very simple but happy. Hi, EJ! O, diba? Kumukulog na. Ayan, grabe, ang lakas na. OMG. Yung motor ko. Kuya, yung motor ko nandun sa taas. Naligo na. Grabe, ang lakas talaga. Ganda. Panalo mga halaman. Panalo sa dilig. O, diba? Sila na talaga. Bawas-bawas gala. Hindi na makakagala everyday pag ganito. Kakatamad. So, ganito na lang ang buhay natin. Naligo yata sila sa ulan eh. Wala kasi akong baong damit. So, hindi ako makakagoli. Pwede to, hindi pumasok sa loob. Ako talaga yung magsasaksak. Ako yung magsasaksak. Sige, sige.
Ganun. Ang taas kasi nito. Singing in the wind. Minsan natikban ang init ng iyong halik. Akala ko narating ko na ang ulap sa langit. Sa aking pagpikit, ang tanging naisip, ikaw na sa hanggang wakas ang aking pag-ibig. Ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama. Kapag kapiling na kita, nalalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig, na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong nainip. Sa yakap mo'y nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hanap-hanap pa rin ang lason mong halik. Ganon, apoy na natiratin, kay init ng liyang. Agad ako nadadalan kapag ikaw ay yumakap. Ngayon nag-iisa, laging nilalamig. Nawala na ang lahat-lahat, ito'y naging panaginip. Ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama. Kapag kapiling nakik na, nalalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig, na ang akala ko'y langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong nainip. Sa yakap mo'y nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin ang lason mong halik. Yeah! Sige, nakasusa. Wow! Bakit ganyan ang iyong pag-ibig, na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong nainip. Sa yakap mo'y nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin ang lason mong halik. Alright! Practice lang yun. Lason mong halik. Thank you! Charot! Thank you. Hindi ko alam kung kami yung dahilan kung bakit umuulan. Sige, kaya mo yan. You don't have to answer. I see it in your eyes.
kapag ako ay nagmahal. Isa lamang at wala nang iba pa, iaalay buong buhay. Lumigaya ka lang, lahat ay gagawin. Ganun. Tumingin ka man sa iba, magwawalang ibo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig, patak ng luha ko, iniwang saksi. Bakit nga ba mahal kita, kahit di napasin ang nagdaan ko? Di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal, tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita, kahit na may mahal ka pang iba? Pagpaliw na paliw ako sa'yo, hanggang kailan ako magtitiis? So bakit nga ba mahal kita? Ganun, bakit nga ba? Charot. Ano man ang sabihin lang, pagtingin ko sa'yo'y di kailanman magmamaling. Buong buhay paglilingkuran kita, di naghahangad ng anumang kapalit. Tumingin ka man sa iba, magwawalang ibo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig, nag-concert tayo. Patag ng luha ko, iniwang saksi. Bakit nga ba mahal kita, kahit di pinapasin ang damdamin ko? Di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal, ang tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita, kahit na may mahal ka mang iba? Ba't paliw na paliw ako sa'yo, hanggang kailan ako magtitiis? So bakit nga ba mahal kita? Bakit nga ba mahal kita, kahit di pinapasin ang damdamin ko? Di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal, ang tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita, kahit na may mahal ka mang iba? Ba't baliw na baliw ako sa'yo, hanggang kailan ako magtitiis? So bakit nga ba mahal kita? Oh, bakit nga ba mahal kita? Good night.